Paps, so welcome ulit sa channel natin. Nandito tayo ngayon ulit sa XOX Car Service Center, which is siya yung unang 2,000 years later. talyer na i-feature natin sa channel ko. Kung bago ka lang sa channel ko, please hit that subscribe button, i-like at i-share mo na rin tong video na to. And later, interviewin natin yung branch supervisor tungkol sa shop nila. Good morning mga boss! Welcome ulit sa channel natin. So nandito tayo ngayon at i-interviewin natin yung isa sa shop supervisor ng XOX dito sa Daang branch. I'd like to introduce to you si Mr. Emmanuel Magdambayan. Okay, so simulan natin yung interview mga boss. Question number 1, Sir Eman. Kailan na tayo yung XOX Car Service Center at kung meron pa ba kayong branch na iba? Actually, natayo yung branch namin itong nasa Molino. November 28, 2015. So, 3 years na kami. Okay. Nag-open. So, una, maliit lang yung shop. Ilang lifters lang yung nandyan. Pero ngayon, marami na. Actually, yes. Nung pagdating nga namin, na-notice ko, hindi siya katulad ng mga ibang shop na malalapit dito na yun nga, ang liit ng space na kailangan mo pang mag-park sa kung saan na malayo, di ba? Ang hassle. Ito, very shaded. Tapos, comment ko lang, ang ganda ng waiting area nyo. Isa to sa pinakamaganda, if not the best. So, good job. Number 2, ano yung mga services na mga inaalok nyo? Meron kaming body repair, painting, body alignment, preventive maintenance, PMS, change oil, tune-up, minor and major overhauling, electrical troubleshooting, meron tayo yan. Okay, good. Halos lahat na pala. Wala na kaming car wash kasi wala kaming space. Okay, okay lang yung car wash. At least yung mga minor at major na kailangan natin is nandito. Good. Next question, kung itatanong ko to kasi, siguradong maghapon tayo dito, boss. Ang itatanong ko na lang is, magkano yung usual range nyo, yung mga transmission job, palit ng, yung palit ng clutch lining, release valve, basically, baba ng transmission, change oil, ano ba yung price range natin, tsaka yung brake cleaning and replacement. Kapag palit ng clutch lining, like transmission, something related to transmission na kailangan magbaba, usually nagre-rate kami na around 3,000 to 3,500. Okay. Ano yun? Depende sa kotse? Depende sa kotse. Okay. Minsan kasi may mga transmission na madali lang ibaba. Right. Pwede naman natin. Okay. How about sa change oil? Ano ba yung price range natin sa ganyan? Change oil, ang change oil namin dito ay 350. So, plus pa yung oil na gagamitin mo kung semi-synthetic, regular, or fully synthetic. Okay. So mga boss, actually yung 350 nagulat ako doon. Very cheap yun to think na yung etong XOX is parang kasa na. Actually ang feels nito is parang nasa loob ka ng service center ng kasa. So 350 is very cheap. So, eto, next question. I'm pretty sure maraming gusto magtanong sa inyo nito mga boss. Pwede ba na kaming mga customer, lalo yung mga nagtitipid, na magdala ng parts dito sa inyo at yung labor na lang babayaran? Pwede po, pwede. Good. Okay. So last but not the least mga boss, ito yung highlight ng interview na to.
na ano yung advantage nyo among your competitors? Siguro, advantage namin compared dun sa iba namin mga competitors. Dito kompleto. So, meron kami paint shop, Yes. major repair, and then sa iba, puro quick service. And then, add ko na rin yung mga technicians natin dito, lalo na yung mga senior mechanics natin. Galing na rin sila sa ibang company na malalaki. Actually, na-notice ko yon yung mga ginagawang eclipse sa baba, tapos yung isang parang SUV dito na Land Rover. grabe, baklas lang ang laman loob. So, I'm really impressed. And lahat ng mekaniko dito, nakikita ko na talagang knowledgeable talaga sa ginagawa. Tsaka yun, napansin ko parang ang bilis ng trabaho. 2 hours later. Store supervisor, hanapin nyo lang si Emmanuel Madlang Bayan. And then, ibigay nyo lang yung promo code na ipa-flash ko sa screen. Siguro somewhere dito, somewhere dyan sa part na yan, ipa-flash ko yung promo code na sasabihin nyo kay Mr. Emmanuel Madlang Bayan sa XOX. You guys can avail of 10% discount sa lahat ng services, as in lahat. Palit kayo ng lining, release bearing, pressure plate. So, ang standard na labor nila is 3,500, pero pag binigay nyo yung promo code and sinabi nyo na subscriber kayo ng channel ko, you guys are eligible for a 700 pesos discount. So, from 3,500 to 2,800 na lang. That's complete pull down ng transmission. A few moments later. And yun na nga mga boss, tapos na tayo mag-interview sa XOX at nakauwi na rin kami. So yung feedback ko sa XOX, unang-una ang ganda ng location niya, Daang Hari lang. Paglabas nyo ng MCX, few meters or few kilometers away lang siya doon. Pangalawa, napaka-friendly ng staff, mula sa mekaniko, sa supervisor up to manager, napaka-friendly lahat, approachable. Pangatlo, yung mismong shop, napaka-spacious, tapos ang ganda ng waiting area, nakikita mo yung ginagawa nila. Tsaka ang maganda doon, yung pang-apat, yung pinaka nagustuhan ko, parang one-stop shop na siya. Pwedeng magpa-paint, general PMS, aircon, marami, electricals, actually. And yun na mga paps, and that concludes our number 1 feature na shop, which is XOX Car Care Center. Thank you sa management ng XOX sa opportunity na binigay na to na i-feature sila at interviewin yung isa sa supervisor nila. And salamat din sa mga subscribers ko na patuloy na sumusuporta. Sana dumami pa tayo, and sana nag-enjoy kayo sa video na to. Like and share nyo na tong video natin. Subscribe na rin kayo kung di pa kayo nakasubscribe. Bukas titingnan ko kung makakahanap pa tayo, kasi most ng mga in-email ko at minessage kong shop hindi nag-reply. Basically sininzone lang tayo. Tingnan ko kung makakapag-walk-in tayo, kung papayag sila. If not, maybe magka-canvas na lang ako ng mga price ng services nila at kung anong available. Okay? Thank you. Pa-thumbs up na lang ng video mga paps. Salamat.